Isang subscribe naman dyan, mga idol! I got my head out the sunroof. I'm blasting my favorite tunes. I only got one thing on my mind. You got me stuck on the thought of you. You're making me feel brand new. You're more than a sunshine in my eyes. A few moments later. I-deliver lang po kami sa inyo. Bakit ako? Ay, yung birthday. Dali, magbabayad pa po kayo. Magbabayad pa po kayo. Iya naman. Bali, may 3,000 pa po kasi balance yung nagpalito. Anong klaseng pa-deliver ng papa niya? May 55 pa. Oo na. Anong klase yan? Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko. Ikaw doon, uy! Ikaw doon! Ikaw doon! Hindi ako ang pupunta doon! Sige, nalapit ka na doon! Oy! Tatawa ka to. Hindi na yan. Sige na, sige na. Matawa ka na daw kasi 3K. Oo! Bakit may 3K? Sige pa yung babayaran. Hindi ka na mababayaran. Surprise ko naman ba niya? Hi po! Happy birthday po! I got my head out the sunroof. I'm blasting my favorite tunes. I only got one thing on my mind. You got me stuck on the thought of you. Happy birthday to you. A few moments later. Kantahan natin si Ashley in 1, 2, 3, go! Happy birthday to you! Happy birthday! Teka, teka, bakit ka nasa slow na siya? We're crying! Gutom na ba? Yes, no, ulit na natin. hindi siya na-cry. Happy birthday! 1, 2, 3, go! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Ayan, Ashley, make a wish before you blow the candle. Blow it. Wish daw muna. Blow pa agad. Yun lang. Happy Ano ka nila? Mabigat yun. Happy birthday Wish daw pati. Wish daw. Happy birthday Happy birthday to you. Ayan. So, andyan na yung mga friends mo. So, pwede bang mahingan ng birthday message? Yes. Ayan. Ay, ikaw na muna, ate. Sige na, ikaw na muna. Ay, ako! Ikaw na muna. Ako! Ay! Oh, kailangan nilarampa ang ganit. Ako pa naman na. Nakabos ka pa eh. Bakit kayo na birthday? Hindi, kasi kailangan ko lang pera. Ano? Kasi, syempre, kailangan nag-start yung friendship natin. Hindi talaga tayo mag-friend dati, di ba? Eh, inimis talaga kami. Lalo sa school. Gawin kami niyan. Pero, yun, di ba, friend ko, uy! Uy, sana all. Bakit? Hindi bagat yun. Baga happy birthday! Happy birthday. Tapos, message.
Thank you sa pagiging mother sa akin. Di ba? Mama. Mother niyan ako. Ayan. So, Mother ko. Mami, art the message pa. Wag na. Tita message. Alam niya na yan. Alam niya na yan. Okay. Si Lola naman, Lola. Di ba mag-message? Siyempre, tita mo ka Lola. Tita mo ka Para makapanood pa yung video natin. Ayan. Wish ko lang sa pamangkin ko, sana marami siyang marating sa buhay. At makamit niya ang gusto niyang pangarap. Yun yung pinaka the best na wish talaga. At syempre, ito naman ang message ng papa mo. Basta, ito lang naman ang sinabi niya, mag-aral kang mabuti dahil para sa'yo lang naman lahat yan. I love you and I miss you and happy birthday. Ayan. Yan ang message ng iyong papa. So, dito na sila. pwede ko pang hingiin na dyan po kung ano naman ang masasabi mo kay papa mo tungkol dito sa pa-surprise niya. Thank you po, Papa. Sana, umuwi ka sa graduation ko ngayon. Yun lang. Kailan ba ang graduation? July. So, malapit Jolly. na siya. So, ayan Ashley, in behalf of, surprise mo deliver ko kay Miss Maylene Palabay. We wish you all the best and sana hindi pa ito yung huli natin pagkikita. At saka sana lahat ng mga pangarap mo at goals mo sa buhay, sana'y makamit mo yun in the long run. So, yun nga katulad ng sinabi nila, mag-aral kang mabuti. Malayo-layo pa yan, 16 ka pa lang. Marami ka pang tatahakin and sana wag maligaw ang landas. Basta focus ka lang sa goal mo para sa inyo ni mama at saka ni papa mo.